Pakuluan natin ng tubig. Bawang lang yung lagay ko kasi yun ang bawang. Ginataan langka. Igisa mo natin yung langka. Yan guys, natin lagay yung gata. Ginataang langka, ginisa. Lagyan natin ang asin. Lagyan natin yung gata. Ito ang masarap ng ating gata. Ginisang langka na may gata. Ayan guys, luto ang kahit guys. Bukbang na namin.
watching. Please subscribe my YouTube channel. Bye-bye na. Bye-bye. Kain muna kami. Hindi ko na i-video yung pagkain namin. Ayan.